May huli ako! Unang tagtag mga amigo! Unang tapo ng kawili! Gopro mga amigo! Gopro mga amigo! Mula sa Lazada! What's up mga amigo? What's up? Magandang umaga mga amigo. Welcome back sa aming channel ni Mrs. at sa channel namin lahat. So ayun mga amigo, balimaga na kami. Manghuli kami ng pangulam. So mga will kami ni Mrs. So ayun mga amigo, samahan nyo kayo mga amigo. Yan mga amigo, kasama namin to. Sana yun? Yan. Dito na, halika na. Sakay na. Yan, kasama namin si Bureau. Mga amigo, nandito na kami sa sa laot dito sa spot. Yan, mang bira-bira na kami. Samahan nyo kami. Samahan nyo kami. Isang piras. Okay, gila. Kita. Wala na. Dali pa. Wala na. Ayan, meron. Dali, meron. Yeah. Salay, slide. Sige, pela naman. Fish on. Kami papa dito sa laot. Yan sila. Bali hindi daw sila nakalaot kasi nga hindi sila nakapang red grouper kasi sira yung fish finder nila. Yun
sa likod ni si Biro. Hoy! Laglag ka dyan, Biro. Nagdikit nga siya sa akin kanina. Nilalamig siguro. Gusto yan, mag-lipat. Sige, ano? Fish on. Tingin daw. Hila daw. Ay, wala. Wala. Wala, nakabitaw. Hindi, wala. A few moments later. Pero, lipat doon sa kabila, magtalon na. Dali. Talon, maglipat doon. Bilis. Pangalin na. Talon na, bilis, talon na. 1, 2, 1, 2. O, lipat doon sa kabila, dali, lipat. Yan na, lipat. Yan. Sige, Papa. Tulak ko ba, Tol? Kay Papa, Tol. Hindi kaya, Tol. Yeah. Naglipat. Yan mga amigo, pauwi na kami. Magpahila kami sa ano, kila Papa mag... Dahan-dahan, Tol! Dahan-dahan lang! Kinabang kami! Yan mga amigo, nandito na kami sa ano, tabi. Yan, sila Papa. Yan. Ngayuli namin. Hindi na namin binidyohan kanina mga amigo. Busy kasi. Yan, huli namin mga amigo. Tingnan natin mga amigo yung huli nila Papa. Yeah. Marami kayong huli pa? Nagula ba? Patingin na. Laungan, dami. Mas marami pa kayong huli sa akin pa. Yan, huli nila Papa mga amigo. Salay-salay. Ay, Biro, kamusta? Yan mga amigo, hanggang dito na lang. Salamat sa panonood. Salamat sa mga nag-subscribe. Sa mga hindi pa, click nyo na lang po yung subscribe button. And then, click the bell para updated tayo sa buhay-buhay. Hanggang sa muli, thank you and God bless!